Yo, what's up guys? Welcome back to our channel. We're here at Albay Central School prepping for 3x3 Division of Legazpi elimination round. Ayan. So we're waiting for other teams to arrive para masimulan na natin yung orientation with Sir Ramil Piñarubia together with the tournament manager of Basketball Legazpi City Division, Sir Claro Chavez. Alright, so balikan ko kayo guys mamaya. This will be a one-day event, kaya kailangan ko nandito tayo. Sabay-sabay po mangyayari ang tournament. Yung meeting below sa open, meeting below dito tayo, yung open sa bilang tayo. Puno na lang kami, dito na yung graduates na naman ng puno niyo. Dito na rin yung schedule, yung susundan nyo may. Yung sinusundan nyo yung automatic. Kahit tayo, kahit kita tayo sa tayo. Break tayo from 12 to 1, then until 5 o'clock kasama ng awarding. Okay? So, ibig sabihin, parehas na rin talaga tayo kasi parehas yung number of teams. Dati kasi 16 tapos 5 teams. Ngayon parehas na 6 teams. Now, we have 30 minutes allotted time. Kasama na warm-up room. Dapat huwag dito po pantay ng committee. Kasi pagka tapos ang game, tapos kayong kasunod, we expect within 5 minutes and they're ready to play. Pag nag-warm up kayo, kung anong yung jersey number, anong yung pagkapaglalaro, yun din dapat ang sinusot nyo para madali tayo sa record. Okay? Kasi apat na atong players. Alright? We will only give you 5 minutes grace period. Kung sakali, may emergency ka. Okay? Hintayin namin kayo 5 minutes. Pag wala, we'll be in favor sa nandito. Okay ba? I-remind ko ulit that this game does not involve the coaches during the game. Okay? Hindi po kayo pwede mag-coach. Manonood lang kayo kung maaari. Kasi after nito, qualifiers will go for sa hindi pa dito mo. So yung kasi ito city elimination muna tayo. Yung mananalo sa 18 below tapos sa open, sila yung magre-represent ng Legazpi. And then dito rin yung venue para sa leg natin. So makakalaban natin diyan Albay, Tabaco, Ligao, Legazpi, tayong apat. So pipili ng dalawang top 2 teams, yun ang magre-represent sa Iriga. Ayun, pupunta tayo ng Iriga. Kasi yung second plan, kasi yung unang yung initial na i-discuss ko, di ba Coach Ruel, yun talaga sa Iriga yung final. Pero nagparating ng another information yung yung organizer na dito na daw. So ngayon, decide ulit yung organizer na balik sa original plan. Kaya Iriga ulit yung final. Pero mukhang ilalive coverage nila dahil nakakuha ata ng sponsor. So kaya walking yun. Usually naman doon. Malaking sponsor. Okay. Ang mga concerns natin, medyo natin. Okay, hindi ito yung katulad ng mga venue ng St. Agnes o kaya UST. Maganda. Dito po, ang hingilan namin you play with the spirit of the sportsmanship. Okay? Honest defense, fair play. Huwag na po kayo mag-intensyon sa kalaro nyo. Okay? Kung hindi nyo na kaya abutin ng bola, huwag na kayo mag-intend kasi baka makadisgrasya kayo. Tinabayan nyo pa, parehas kayo dyan na enjoy. Ano tayo? You challenge yourselves. Speed, accuracy. Yung tinuro sa inyo ni Coach
paano mag-shoot ng bola, paano mag-defense sa inyo na kayo. Huwag kayo mapikon kasi delikado dito. Ang poste, nakadikit ka rin niya. So, gusto ko maging aware kayo. Pag napikon kayo, tapos nakita namin mga referee na laro niyo medyo tako namin kayo. Baka mag-qualify kayo. Ito naman is to protect you and also your opponent. So, yun na naman. Kahit doon sa kabila. So, marami na ano dyan. Actually, ano pa to? For development pa to. Lalagyan. Sabihin niyo pangalan. A player of Anong school kayo galing? Solemnly swear that I will uphold the rules and regulations of free extreme basketball. I will respect officiating team and most especially my opponent. Please help me, guys. Thanks. Clap your hands. Let's say nag-stop. Kasi nag-stop yung player. I-ano nyo, i-voice out nyo. Go. Kasi minsan nag-stop yan, magkakasabay. Ano sinasabi pa rin? Not clear. Akala ko no clear ko. Clear, not clear. Ano may masayaw pang clear? Hindi, parang no clear ko. Sana po, bigyan niyo po kami ng napakagandang at malinok na pag-iisip para masigaw kami po ay nandito para maglaro na po yung kami po yung mga officials na kailangan ng gawad namin ang tama and fair na mga tawag at sana magkayo sa anumang klaseng injury o kung ano mga hacker sa paglalaro. Maghapon po kami dito, gabayan niyo po kami, mag-enjoy lang, masaya at maging productive po ang araw na ito. Mga ni Jesus, yan po ang aming dasal sa araw na ito. Amen. One thing, on three. Team, 1, 1, 2, 3, team. 2, 3. Team.